Naiinggit ka ba sa iyong mga kapitbahay kasi meron silang mga gulay? Meron silang mga mustasa dyan. Magaganda at malulusog. Meron silang mga petchay. Meron silang mustasang kapag gusto nilang maggulay o ilahok sa kanilang mga niluluto, basta na lang nila kukunin ang mga yan dyan. Hindi ka naman pwedeng lagi na lang hihingi kasi nakakahiya naman. Kaya ngayon, ang gagawin natin, magtatanim tayo niyang petchay at mustasa na yan. Siyempre, ihahanda muna natin itong ating pagtataniman. Lupang binungkal tapos basa-basain na yan. Lagyan ng abono at kung ano-ano pa. Tapos dapat meron tayong mga buto. Ganito ang buto ng mustasa. Yung petchay parang kulay blue. Tapos sprinkle natin sila dito sa ating ipinrepair na lupa. Yan. Tapos atin uli silang didiligan pagkalagay natin ng ating mga buto ng mustasa at petchay. Kapag kasi hindi natin sila binasa at dinilig, paano naman sisibol yung ating mga butong nilagay? Bantayan ninyo, pagka isang linggo, ganito na ang mangyayari sa mga seeds na ipinunla or isinabog nyo. Meron ng mga ganyang parang mga maliliit na damo, pero sibol nila yan. Kung napakarami ng ating naisabog kasi masyado naman tayong excited, ganito silang siksikan. Ito ay 3 weeks nang sumibol na mga petchay at mga mustasa. Parang nahihirapan silang lumaki, diba? Kasi nga, sobrang siksika naman sila. Kaya gagawa natin ang paraan. Paghihiwa-hiwalayin natin yung mga siksikang mustasa at petchay. Itatanim natin ng magkakahiwalay at may distance na ganyan para makakahinga ang mga halaman at meron silang chance na lumaki at lumusog naman. Kung wala kayong lupang taniman, pwede naman sa mga paso-paso lang. Kapag ganitong kalalaki na nga ang inyong mga mustasa at petchay, itanim nyo na muna sa maliit munang lagayan. Ayan, ganyan. Itatanim nyo ng isa-isa lang. Tapos, syempre, palagi, ang ganitong mustasa at petchay, atin siyang didiligan. Oh, basang-basa. Oh, diba? Nilunod ko naman. Pero kapag talaga pong bagong lipat ang ating mga halaman, talaga pong tinutubigan ng bonggang-bongga yan. Tapos, isiguraduhin po natin firm naman ang pagkakatanim natin. Tapos, iset aside na natin sa mga shady area. Ganito po talaga ang kalaki ang inyong ililipat ha. Huwag pong mas maliit dyan, baka hindi na po mabuhay. After few weeks, eto na nga po ang ating petchay na pinaghiwa-hiwalay. Di po ba? Gumanda at biglang lumaki naman. Kasi nga, nagkameron sila ng space dyan. At pwede na natin itong ilahok sa ating mga niluluto, lalo na sa ating baka. Ang advantage, wala itong pesticide. Kinukumusta nyo po ba ang ating mga nilagay sa ating mga container? Aba, syempre po sila ay maganda. Tignan nyo kung gaano naman kalaki. O yan po ang ating petchay na nasa paso. Kaya po sa ground o sa pasuman natin tinatanim ang ating petchay at mustasa, sila naman po ay nagsisiganda. Lalo na kapag nasa paso, malimit na nadidilig natin sila. Reminder po, ang ating pong petchay at mustasa, every 15 days po, lalagyan nyo sila ng pataba at abono para po sila ay gaganda. Dahil kung hindi po mataba ang lupa, paano po sila? Kung po kayo ay magha-harvest ng inyong petchay at mustasa, ito po ang isang reminder ko na pwede nyo pong pakinabangan. Putulin nyo po ng ganyan.
Huwag nyo pong sagarin at huwag nyo na pong bunutin ang kanyang ugat. Para po later, magkakameron po uli sila ng mga suloy. Minsan po 2 o 3 pa. Tapos magkakameron na po kayo ng panibagong mga gulay mula po sa dati nyong pechay at mustasa, di ba? Napakasaya. Bagong halaman pero less ang effort nyo para mabuhay sila. O ngayon, tatanaw ka pa ba sa tanim ng iba? Hindi na, dahil kung meron kang lupa, magsimula ka ng magawa ng garden at magtanim na. Ikaw na yung magdidesisyon, ano bang gusto mo? Gusto mo ba ng kalabasa? Kamatis ba para later meron kang panggisa? O dahil mahilig ka sa sili, sili na lang muna. Pero ano man ang gusto mong itanim, kahit pa mais, ang pechay at mustasa, pinakaswak at pinakamadaling alagaan at itanim sa lupa man o container o kung saan man. I-comment nyo nga po kung napasaya kayo ng pagtatanim. Thank you for watching! At payagan nyo naman po akong batiin ang happy birthday ang paborito kong cousin, si Rose Ining. Happy birthday!